Alvin, mayang hapon po sa inyo lahat. May hapon. Mayang hapon po sa inyo lahat. May hapon. Gising pa. Again, welcome po sa ating media pasasalamat. Itong hinanda po natin activity na to, basically walang iba, ang bida po dito ay kayo. It's about time na we have to recognize you as our partners. In fact, 3 years and a half, going 4 years na po ako as your Regional Vice President sa Northern Mindanao. Not expecting na tatagal ako ng ganon, pero siguro, nandiyan pa rin yung support ng management, hindi pa tapos ang pinapagawa sa akin. But, para sa akin, tuloy-tuloy lang tayo, nandiyan po kayo, nakasuporta sa amin, malaking bagay po ito. But before I give my message, allow me to extend my utmost appreciation also to my hardworking PAO Family Public Affairs Unit, so headed by our head, Ma'am Jean Vargas, at ang ating mga masisipag na mga kasamahan sa Public Affairs Unit ng Philippine Region 10, ang mga other information officers, mga kasama dito, and of course, ang ating mga media partners na pamilya na po natin. Alam niyo po, being the deputy spokesperson for almost 8 years and a half, nandiyan si Sir Aaron, kasama ko sa Manila yan. Wala rin Sir Aaron, thank you ha. Dapat din po kayo sa Mindanao. Nakita ko po yung difference eh. For PhilHealth Region 10, nakita ko po personally ang difference ng mga media dito sa Northern Mindanao. Makikita po dyan sa letters ng media at po itong mga katangian po ng mga media partners natin. Letter M, pababait. Agree? Yes. Pababait po ang mga media partners po ng PhilHealth Region 10 at ako po ay mapalad. And pangalawang katangian, letter E, emphatic. Tulad namin na kailangan kami ng mga kababayan natin na kakasakit na hospital, eh kayo po ang aming tulay. Kayo rin po ang nalalapitan. Yung mga basic information na nakukuha nyo sa pag-interview sa amin, alam ko pag may nagkasakit at na-hospital, ito po ay na-share nyo rin. Unti-unti, marami kayo natutulungan. Unti-unti, dumadami ang nakakilala lalo sa inyo. Unti-unti, politiko na pala kayo lahat. Kasi, makakatulong naman tayo sa kapwa natin na hindi natin kailangan ng posisyon. Ako'y naniniwala sa ganun. All we need to do is to have a heart at to make a difference. Lahat naman po tayo ay public servants. Tama? Pangatlo, letter D, dedicated. Kita ko po yung sipag at galing ng bawat isa po sa inyo. Nakita rin po namin lahat na pag kayo po ay nag-interview sa amin, pag kami po ay naimbitahan nyo mag-guest, really well prepared. Then, pang-apat, letter I. That makes PhilHealth Region 10's media partners different. Kasi po kayo po ay may integridad. Integridad bilang media personnel. Kasi sa NCR marami pong media-mediahan eh. Kung tawagin. Pero dito po ay truly value lahat po ng tulong ng bawat isa po sa inyo. And lastly, letter A. Ano po yun? Kasi po, hindi lang naman po tayo lahat nagsasalita eh. Tama? Letter A kasi tayo lahat ay umaaksyon. So para sa akin, ang media partners ng PhilHealth Region 10 sa region ng PhilHealth Region 10 dito po sa Northern Mindanao ay media. Mabait, emphatic, dedicated, may integridad, higit sa lahat. Hindi lang nagsasalita, umaaksyon. Kaya ngayong gabi, ngayong hapon, sabi ko nga, kayong lahat po ang bida. Pasensya na po. We have to tone down our prices because, of course, the executive order, tayo po ay nakikisimpatya sa mga kapatid natin na salanta na sunod-sunod na bagyo. Hindi lang po yun. May order din to tone down the Christmas parties. Diba? Sayang. Naganda po kami. Ang premyo pa naman natin grand prize din, house sale lang. Oo, naging ano na lang. Naging bahay sa pasok na lang po. Figurine na lang. Tapos second prize, sports car. Chot, nakabili ka na ba ng Matchbox? Wala pa. Tapos yung trip to Hong Kong. Problema, walang ticket.
So, dinonate na po ang pambayad. So, ang sabi nga kay Lynn, this is a time na we have to relax, enjoy. Definitely, we'll have all the prizes. Please participate sa ating mga games. Kasiyahan po ito. And it's also an opportunity. Kasi yung mga media partners natin from the different provinces ay nag-effort po na tumalo. Kaya salamat po at ito pagkakataon na bigyan po namin kayo ng importansya. And in behalf of Philadelphia United, again, thank you very much for your warm support sa amin. Bago po ako magtapos, huwag din na muna po tanungin doon sa front page about sa zero budget because honestly, hindi ko rin po alam sasagot. Kasi it's a knee-jerk for me, personally, knee-jerk decision. Kasi pag tinira mo, hindi mo binagyan ng budget ng PhilHealth, ano po, yung budget na yun ay premium. Premium pambayad sa libre nating, di ba? Libre nating binibigay ang PhilHealth coverage ng senior citizens, persons with disability, 4Ps at iba pa. Shouldered by the national government. So pag walang premium, walang subsidy, saan po namin kukunin yun? Bawal po naman kunin yun sa reserve funds. Kasi ang nangyari po dyan, hindi po naman kasi excess fund. It's reserve fund. Kumbaga sa tindahan, puhunan niyo po yun. Tandaan niyo po, ang dami namin nilabas na benepisyo. Paano po kung sabay-sabay mga kababayan natin nag-avail, marami palang may breast cancer, and be paying up to 1.4 billion for face rates. Ano po yung pambabayad natin? So in short, to cut the long story short, well, admittedly, pagdating kasi ng usapang politika, PhilHealth laging nandyan, laging kasama. Of course, I'd like to acknowledge si Ma'am Babes Monsanto. Ano pala, kahit maliwanag dito. Palakpakan po natin. We supported na Field Operations Chief. Thank you ma'am, nandito po kayo. Baka may nakalimutan ko po ako dyan, mas pag-isabi na lang. But going back, yun lang, I'm just being candid, I'm just being honest and transparent. Bakit? Bakit laging PhilHealth? Kumbaga pag may criminal PhilHealth, laging nakapila na suspect. Bakit? Kasi pag pinag-usapan mo PhilHealth, it's the equalizing factor. Bata, matanda, mayaman, mahirap. Pag nagkasakit ka ba, ikaw ba'y nakatayo? Hindi. Nakahiga ka sa banig ng karamdaman. Kaya pag sinabi natin PhilHealth, lahat napapalingon. Pag sinabi walang budget ng PhilHealth, lahat napapatingin. Why? Because health is our concern. With what happened with the pandemic, di ba? Aanin mo ang yaman mo. Kung ikaw naman ay mag-isa sa kwarto at nilalabanan ng sakit ng COVID. I know, kayo po mismo, kamag-anak nyo, kakilala nyo, ay tinamaan ng sakit na ito. We don't need another pandemic para makita nyo po ang value ng PhilHealth at ang value ng health. Remember, ang PhilHealth po, binabayaran po namin ang serbisyo na binibigay ng ating partners, doctors, and hospitals. And it's our duty to ensure that we are paying claims na kumpleto po na supporting documents. Tama? Otherwise, kami po ang makukuha. To explain it simply, kumbaga para na nga po kami ATM because services have been rendered. Tama? At kung magpa-file po ng claim reimbursement, parang ATM, instead of the card na ipapasok nyo, papel po. Kung kumpleto ang papel na pinasok nyo at mabilis ang pasok nyo, mabilis din po ang release ng bayad namin. Kung installment po yung ipapasok yung claim sa amin, installment din bayad namin. Eh kung wala po kayo ipapile ng pag-claim, kailangan hindi po namin pwede bayaran. For the last few years, as head of PhilHealth Region 10, we paid around 4 billion pesos to our partner doctors and hospitals sa buong Region 10. And I'm expecting this year, 2024, nasa 6 billion yan. Kung may pondo, yes, may pondo. Because dapat, kung kayo po'y nagkasakit at na ospital, na ibawas po yan sa inyong hospital bill. Kaya nga ang batang kayo natin, ramdam ko ang benepisyo. And with your help, tulungan niyo po kami na paalam sa ating mga kababayan, lalo na sa mga malalayong lugar, na pag sila po'y nagkasakit, ay may makukuha silang benepisyo sa oras sa pagkakasakit at pagkaka-hospital. At dahil ang PhilHealth ay universal healthcare na po, lahat ay immediate eligible. Pag sila po'y nagkasakit, hindi po hadlang kung sila ay may kulang sa hulog o wala. Kasi basta ikaw Pilipino, ikaw ay kasali sa PhilHealth, ikaw ay entitled ng hospitalization benefits at the point of service. Kung meron mang kulang sa hulog, hahabulin po namin yan.
Kasi unfair yan doon sa employed. Employed, ibig sabihin na sa private government. Because pag hindi po sila kakabayad ng premium, pinapenalize po namin sila, tama, di ba, 3% for delayed payment, etc. So, honestly, pag-isipan pa namin, ano magiging implication? Kasi kami po, nasa operations kami. It was the decision of the board. We have the board, headed by the Secretary of Health. Diba? Then we have the Execom. Kami po, susunod lang po kami. Paano man ang binabali ng polisiya, galing sa taas. But, dyan po papasok ulit. Ang pakiusap po sa inyo lahat. Kailangan po ng PhilHealth ang inyong tulong. Kailangan po ng PhilHealth Region 10 na maitama po natin ang mga impormasyon. Kailangan may paliwanag natin na ang tinamaan ay hindi po ang PhilHealth, but yung mga ating minamahal na miyembro. Paano po namin mapagpabubuti ang aming servisyo kung tali naman ang aming kaliwang kamay, with a zero budget, pati kanang kamay. Tapos mag-expect po na maramdaman nyo ang benepisyo. We will be celebrating PhilHealth's 30th anniversary next year. So, but rest assured, PhilHealth will be resilient. Babangon tayo with your support again. Itatama natin ang mga tamang impormasyon. At i-feedback po natin. Ano ba ang nangyayari sa grounds? Kasi magtanong po tayo dyan, tunay naman maraming natutulungan ng PhilHealth. Sa 10 tao na nakagamit ng PhilHealth, yung siyam na magagandang storya na dapat may broadcast natin, mas na-focus po tayo doon sa isa na nagagalit kasi hindi siya naka-avail. Yung pala kaya hindi siya naka-avail, hindi naman kasi nasunod sa polisiya or may problema sa kanyang blame. So again, but anyways, next na tayo magtrabaho, pag kayong gabi, ang pakiusap ko lang ay mag-enjoy po tayong lahat. Uli, maraming salamat sa suporta nyo at magandang gabi. Let's enjoy the night. Thank you very much.